Hello mga Yiniens! Amin nasa likuran ko yung Click 125 no, version 4 no. Bali mayas no, ano to, motor to ng kasamaan ko sa trabaho no. I-vlog ko lang mayas na yung itsura niya, yung design niya. Tara mayas no, silipin natin. Ito ang itsura niya mayas no, yung Click no 125 no, version 4. Ayun mayas no. Yan. Ayan yung itsura niya. So, yan. Ayan mga Indians na itsura niya. Ayan yung design niya mga Indians, no? Click 125. Ayan mga Indians, no? Ayan. Wala pa siyang plaka mga Indians kasi bago pa ito mga Indians. Yung mga Indians ito mga Indians, yung ano niya, yung ito, matibay siya, no? Hindi siya yung ano, yung malambot, matigas siya, no? Kahit na ano itong mga bata siguro masagi, hindi siya agad mapuputol siya. Ayan. Ayan, subukan tayo i-switch ito ngayon sa switch natin. Ayan. Ayan, so. Ito yung ano yung ano niya, digital meter niya. Ayan. Tapos ngayon, so ito yung ilaw niya sa likod. Pura, no? Ayan, itsura niya sa likod. Ito yung ilaw niya sa likod, yan. Yan. Tapos mayas na ito yung sa harap. Ilaw niya sa harap, no? Yan yung itsura niya. Yan mayas, no? Tapos yung flasher niya mayas na, ano natin. Yun. Ayan yung itsura ng flasher niya, mayroon pagka-kidlat ang style. Tapos sa likod mayas, ganito rin, no? Yan. Okay. Tapos kabila naman yan, splasher yan sa kabila. Ayan. Yun. Ayan mo yan, so. Ayan. Okay mo yan, no? Tapos may hazard ba ito? Wala. Wala siyang hazard, no? Ayan. High, low. High. Yung high niya naman, yan, okay naman yung high niya. Guwapo, no? Guwapo. Low, tapos wala siyang ano. Yung busina niya. Saan yung busina? Ito, busina niya. Yun, medyo malakas. No, pero wala siyang ano, pass light, no? Walang pass light dito. Wala. Yun lang. Tapos yung sa upuan niya, paano ba ito sa upuan niya? Ganyan ba yan? Pinitin lang. Yun. Ito yung upuan niya. Malawak naman, oh. Apartment. Okay na. Yan mga inas, no? Yan. Okay na. Ayan. Okay, maintenance. Okay, maintenance yung itsura ng version 4 ng Honda Click, no? 125. Okay, maintenance. Salamat sa panood. God bless everyone. More power, keep safe. Sana nasa buti kayong kalagayan. Bye-bye mga Indians.